suranda, nala ka. Pastera. Naging maaksyon ang paghuli sa isang motoristang nasangkot sa isang aksidente sa barangay Quinavite, Bawang La Union. Ang driver ng SUV hinabol ng kapulisan matapos tumakas at makipagkarerahan sa bawang pulis. Hanggang sa makorner ang sasakyan sa barangay San Marcos sa bayan ng Agoo, sinasabi ring probinsya. Naltukan tayo Bukalnan. Kinailangan pang paputukan ang harapang gulong ng SUV para hindi na tuluyang tumakas ang sospek. Naging pahirapan din ang pagpapababa sa driver. Dahilan para gamitan na rin ng bato upang mabasag ang salamin nito at persahang mapababa at mapusasan ang sospek na tubong Bacoor, Cavite. Saturday nga, nagkaroon po tayo ng incident ng road rage, particularly doon sa may Quinavite, Bawang La Union, wherein merong involved doon na vehicle na dalawa. So nung nag-umpisa yan, yung suspect po natin is sakay ng isang Subaru na SUV. Nabangga po niya yung isang white Vios na going south sila pareho. So nabangga niya sa may likod yung Vios. Then yun nga, nag-responde po yung kapulisan natin to conduct investigation regarding yung insidente. Then nag-usap sila na ituloy na lang doon sa may Bawang police station yung investigation. Then habang ini-escortan yung SUV na papuntang police station, nung nakarating na malapit na sila sa Bawang police station, humarurot bigla yung SUV na Subaru. Then yun na, nagkakaroon po tayo ng habulan ng hanggang makarating po sila doon sa Agoo. Bukod sa nabanggang kotse sa bayan ng Bawang, isang tricycle at isang SUV din ang nasagi ng sospek dahil sa pakikipagkarerahan sa pulisya. Nagtamo rin ng pinsala maging ang sasakyan ng Bawang Pulis na humabol sa SUV. Nagtamo rin ng gasgas ang driver ng tricycle dahil sa pagkatumba ng sasakyan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Agoo Police Station ang sospek na tumanggi na ring magpa-interview sa news team. As per sa kanya, ma'am, may trauma siya sa mga pulis, ma'am. Kasi may incident daw dun sa US na hinuli din siya ng pulis. And dun sa mga napapanood niya sa media din na yung mga binabaril ng mga pulis sa US, yung mga blacks, mga Mexican, Asian. So nagkaroon siya ng ganun, ma'am. Kaya nung tinanong ko, ma'am, yun yung sabi niya na ayaw niya magpahuli sa pulis kasi feeling niya ganun yung mangyayari sa kanya, ma'am. Patong-patong na kaso rin ang kinakaharap ng sospek. Kabilang narito ang reckless imprudence resulting in damage to property, slight physical injury, serious resistance and disobedience to a person in authority at direct assault. Joan Punsoy, Balitang Solid North.